Okay, may customer tayo mga kabro from Umingan, Pangasinan. Ayun sila boss. Kabro, shout out. Uncle. Okay, ito yung makina na dala-dala lang nila mga bro. Sinakay nila sa tricycle nila. So, binabaklas na natin. Ilang buwan na stock to boss? 6 boss. 6 na buwan nang na-stock. Tapos yung chassis nito, tangke, marami na rin siyang pinalitan. Maganda na yung chassis niya, panlabas, chassis, tangke, headlight, mula shock boss, no? Makina na lang talaga yung papakondisyon niya dito. So makikita naman natin dito sa kanyang makina, napakaitim na. Tapos cam follower na pudpud na. Yung black gas-gas pa. Cylinder head, ayan, maitim na rin. Tapos mga balbula na pudpud na yung mga dulo niya. Okay? Tapos yung kanyang push rod matulis na. Ayan, tapos may tama na yung primary coil ng kanyang stator coil. Dahil yung tornilyo dito, yan kumalas, napunta sa may magneto. Ayun, nasan na yung tornilyo niya. Ito, ayan yung tornilyo na natanggal dito sa may stator. Tumama na siya dito sa may primary. Yan. Tapos dito sa bandang flat side naman mga bro, nakita ko dito, maluwang na yung housing mismo. Ito yung pagitan ng salpakan ng lining, you know. Isa pa yan sa magpapaingay sa makina. Yan. Tapos dito sa rotor oil pump mga bro, tinanggal ko na yung 3 tornilyo at bumungad sa akin ito. Oh, handa na ba kayo? Ay, Uncle, oh. Okay, tanggalin natin to. Tan-tananan. What? Okay. May napansin ba kayo mga kabro? Isa sa napansin ko dito mga bro, naipon na yung kwan dito, yung putik. Naipon na dito sa may bandang rotor oil pump, yung putik niya. Ayan, oh, makikita nyo to. 1, 2, 3. Putik na yan mga kabro. Nanigas ng putik, lupa. So sikwatin natin ng flat screw. Ito, flat screw. Okay. Ang tigas mga kabro. Lupa na yan. Oh, putik. Ang kapal mga kabro. Ayan. Napakakapal. Oh. Ang kapal. Woo! Grabe. So yung mga lupang yan mga kabro, saan pupunta yan? Dito. Pupunta yan sa sigunyal, sa connecting rod, sa mga bearing. Yan, masisira na yung mga yung connecting rod, bearing. Yan. Okay, so tanggalin natin to para malinisan na natin. Ano boss, nakita mo? Yes. Nagpuskol. Sige, baklasin na natin to para mabaklas. Pag nabaklas natin dito, isa-isayin natin yung mga dapat palitan. A few moments later. Okay, so ito na yung mga papalitan nating mga pyesa mga kabro. Isa-isayin natin. Brother Lito. Yes sir. Okay. Umpisahan natin sa pinakaloob ng makina. Loob. Dito tayo sa transmission. Tercera. Tercera lang mga bro. Ayan, may tama yung tercera niya. Malala na to, maugong na yan. Kapartner niyan, itong isa dito sa may counter shaft. Yan. Tapos, isa pa yung kanyang sigunyal bearing. Ayan, walang cover. Tapos, napakalakas na ng kalog. O wag kang iiyak. Connecting rod. Tapos punta tayo sa taas. Cylinder block. Rebore. Malala, karunloy. Tapos cam follower, pudpud. And then timing gear. Kapalitan na ng cam lobe, hindi na yung original, pero yung cam gear niya, yung original pa rin niya. Kaya lang may tama na rin to, magaspang na. Tapos push rod. Nasaan na yung push rod? Ito, matulis na. Naku po, matulis na. And then tapos dito tayo sa bandang flat side. Nakita nyo naman kanina yung kanyang rotor oil pump. Punong-puno ng putik yan. Nagsaka pa siyang tal eh. Parang may flat bar, sabi niya. Wala silang pinagkaiba sa nilinisan ko kapon. Sabi niya kanina parang may flat bar. Okay, dito naman tayo sa clutch housing. Yan. Okay, yan, rebate nyo. O, tignan nyo.
Wala yatang Nako. damper. Napudpud na yung clutch damper. Walang mga boy. damper. Wala na. Rebate na lang yung natira. Wala na yung damper niya. Local siguro nilagay Oo, dyan. local yung nilagay dyan. Nadurog, humalo na dyan sa langis. Dito naman sa kanyang stator coil, ayun o. Tinamaan ng tornilyo. Yung tornilyo dito, natanggal. Tapos, pumunta sa may magnet. Yan, tinamaan yung stator primary. Okay, dito naman, grinder ko kanina yung cambio kasi naka-welding. Yan, naka-welding kanina. So, papalitan natin to tapos cambio. Marami naman. Tapos dito naman, yan, maputik na. Balitan na rin natin ng lining. Tapos napudpud na yung mga konyo. Sunog na rin. Lining. Tapos itong kanyang kon pala, ito check natin mamaya. Kasi maluwang na to eh. Yan. Pero kung pwede pa tong housing niya, kasi parang lining lang naman yung napudpud. Kung pwede pa yung housing niya, damper lang papalitan natin. Okay. Tapos yung mga putik na yan, sa kamay natin, Dami. ayan, linisan mong mabuti mamaya para pag nag-assemble tayo maganda. Okay? Oo naman. Ito pa, balbola oh. Rebubbles oh. Oh, ito pa pala, valvula, ribaba. Rebubbles. Tapos, tappet screw. Ito yung likod Siyempre, Okay. Yung rocker arm pala, naka-welding, inispat na nila oh. hindi mo na ilagay Wineldingan nila. Yung. Ayan. Tapos, loose thread. Ay, oversize. Oversize mga thread niya dito. Baka muna sa... Pero dito, standard pa. Tapos, yung kanyang crankcase, mga kabro. Minsan na. Ito, parang dinikit na lang to. Ayan. Tapos dito, basag. Tapos dito, loose thread. Ni? Tapos dito, basag pa. Ni? Tornilyo ng magneto. Lahat cover. oh, basag oh. Yan oh. Pati to, sa may putres, basag din. Kapahinang to. Yan. Basag-basag. Dito naman, papahinang, papayos natin to. Maraming gastos to bro. Maraming gastos yan. Oo, medyo open kasi to. Napalabas sa bundok. Kaya, Iiyak yung may-ari niyan, tignan mo, iiyak yan pag nalaman niya yung presyo. kung sinasabi, ayan si Kapro. Saan? Ayan. Ay boss, umpisa mo nang umiyak boss. Joke lang. Okay, balik na natin kay Chief Mechanic. Bibili na tayo ng panlinis natin dyan. And that's all for today's video mga bro. Abangan nyo na lang yung part 2 ng video natin dito. Okay, nakita nyo naman yung mga dapat palitan dyan. Napakarami. Medyo mapapagastos din si bossing. Alright.